Ng umaga ng Biyernes mga karaprod, ito na naman si Jepong Mountain Biker. Nakakyat ulit tayo. Pero ito, lalarga na tayo. Nakalagyan na tayo ng mga protective gear natin. Umuulan na. Kaya dito na lang muna ako sa kaskata. Hindi na ako muna tutuloy sa taas. Mga ako na lang dito, mga 15 minutes na lang na pedalan para makarating ka dun. Kaso, pero pakyat pa yan. Either 15 to 20 minutes. Dito na lang muna ako sa kaskata kasi umuulan na. Baka mabutan tayo ng malakas na ulan pababa. Kaya stay tuned mga karaprod. Okay, let's go mga karaprod. Kaskata. Uy. Nadulas pa rin yung mga dahon ng mga pine tree. Itong mga namumuo kapag na-renuhan. Dulas. Yes. Daan-daan lang tayo mga karaprod. Ito yung mga namumuong mga dahon ng mga pine tree. Kapag naprenuhan, ito dudulas. Gagain ito. Wala yun lang. At saka yung mga dahon. Yup. Okay. Yun. Ayos. Buka natin. Mga karaprod. Yes. Dali natin yung akyatan na yun. Yan. Dulas. Yun. Ulan na, lumalakas na mga karaprod. Dito pa lang tayo sa taas. Wala pa sa kalahati. Wala ako masyado dumadaan dito. Kasi nga madulas nga talaga mga dahon. Madulas talaga. Madulas talaga. Uy. Yan. Yan. Kasi mga karapro gustong mag-downhill. Gustong mag-downhill yan.
Ulan. Upla. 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 Ayusin natin. Ayusin natin. Yan. Okay na. Ayos natin yung walabal natin mga karaprod. Para hindi tayo lamigin. Alright. Up. One finger lang talaga mga karaprod ang nagbe-brake. Kasi mas maganda yung hawak sa manubela. Yung hintuturo lang talaga ang nagbe-brake. Kabilaan yan, left and right. Alright. Yun. Up. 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 Yun. Makalakas na. Ulan. Hopla. All right. Okay. Na. Kailangan mo lang memorize mga karaprod yung mga dinadaanan mo dito. Kung ano yung mga iniiwasan. Uy! Yan! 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 Tumama ang pedal natin sa kahoy. Malapit na tayo mga kalabro. Malapit na.
Ganda dito. Kailangan ng may maglinis. Masyadong marami sumasabi. Mukhang dito rin dumaan yung kaninang naka-e-bike, naka-specialize. Okay. Alright. Alright. Woo! Sarap. Mas maganda nga mga karaprod yung nakalagay yung shock ko sa likod sa trail, pang slow. Maganda yung suspension niya sa likod, hindi yung nagpa-bounce back na mabilis, mabagal lang siya. Okay, ayos, maganda. Ayos. Yeah. Wow. Very nice. Sliding. Sliding but safe. May mga kahoy-kahoy pa. Pero may nagtanggal na. Mga nakaharang. Mga dumaan siguro dito, tinanggal nila. Yan. Sarap. Okay na naman ang araw natin mga karaprot. Nakapag downhill na naman tayo. Yun lang ang mahirap, yung akyat.